Eto na guys, gagawin ko na yung pagsusukat at pagtabas sa tela ni Ma'am Chopay. Gagawa tayo ng single bedsheet na ang sukat niya is 36 by 75. 36 yun yung width at yun namang 75 ay yung pinakang haba o length. So, syempre, ang kailangan natin guys sa pagsukat at pagtabas, unang-una, tailoring chalk. Kasi susukatin natin siya, kailangan natin siyang markingan. Sa pangalawa, meron tayong tinatawag na scissor. Since wala pa ako nung talagang pang mass pro na pangkat, so tiyaga-tiyaga muna tayo sa bitin. Hanggang sa makaipon tayo, bibili din tayo. So, meron tayong tinatawag na ruler. Ito yung ginagamit ko siya sa pagpa-flat ng fabric kasi kailangan flat siya. And then yung best body, ang aking medida or tape measure. So, uumpisahan na natin ang pagsukat. Samahan nyo ako. Medyo first time kong gumawa ng ganitong video pero sana may matutunan kayo. Pa-share na din. Ito na yun. Sisimulan ko na. Pinagawa kong dapat aking tabasan ng tela kaso maliit. Mas prepare ko pa rin siyang gumamit ng dito sa lapag kasi nga maliit yung space ko dito sa lapag. Gusto ko kasi flat yung kanyang tela. Mahirap kasi yung hugot ko ng hugot tapos basta gusto ko yung nailalatag ko siya ng ayos. So, eto na guys. Samahan niyo ako dito sa aking munting sala kung saan dito ko siya ginagawa yung pag-cut ng fabric. Mahirap kasi wala akong katulong pati sa tubig. So, eto na. Aside from skin whitening, W2 Mestiza Plus is also a powerful Hirap. antioxidant na makakapagpalakas sa inyong katawan. It is FDA approved, kaya guaranteed safe. And with all Bale, these ito. powerful ingredients, working Kasi ang together sukat in ng synergy, Canadian they bedsheet will boost your energy usually and keep you healthy. 196 weeks. So, ayan, tinupi ko na kasi siya. Ngayon, ang gagawin ko, since nakatupinan siya, from here, kuha ako ng, kasi ang sukat niya is 36, diba? 36 plus dadagdagan natin siya ng 13 inches na allowance. So, kukomputin natin siya ngayon. Lagi ako may calculator. Kasi hindi ako ganun kagaling sa kailangan may calco para mabilis. Sobrang dark, hindi ako sobrang itim, pero kasi Gagawin natin guys, 36 plus 13 equals 49. So, yung 49 na yun, ang gagawin ko, para mas mabilis ko siyang makuha, i-divide ko siya sa 2. Kasi nakahati na yung tela natin eh. So, divided by 2, kakalabasan niya is 24.5. So, yun yung magiging cutting ko sa hati ng tela. So, ganito siya guys. Ayan guys, nakatupi na siya. So, from here, sa dulo, susukat ngayon ako ng 24.5. For the same reason. At even yung skin ko, dark yung balat ko, maraming dark spots. 24.5. Makinis, maputi. Pero yung skin, for me, ang sakit Yan. lang. Kasi Tapos, 24.5, sobrang gagawin ko, itutupi ko lang siya guys. So, I have a friend na model na nag-recommend sa akin na I have tried Mas madali kasi pag ganito. Ito yung mga technique ng mga sewer niya. I-approve naman yung product and nakakatulong talaga siya mag-boost ng immunity and stamina. Grabe, in just 3 days, I can really tell the difference sa skin ko, yung mga dark spots ko, and even yung mga pimple marks ko, wala na. And most especially yung skin tone ko, fair na. And look at me now, guys. Ang puti at ang kinis ko na, di ba? Sabi nila, mas attractive. Yan. Ang gagawin ko, para ma-flat siya, gaganituin ko siya ng aking panukat. Ito lang masasabi ko. W2 Para makuha natin yung sukat na 36. So, susukatin ko ulit siya. Yan, kulang ng half inch. Kaya i-adjust natin siya. Sensya na ha, wala kasi akong pusa para makita nyo na maganda yung video ko. Wala din akong kasama, kaya sariling sikap. Anyway, first time ko pa lang naman to. Yung mga dadating na videos ko,
promise ko, nai-improve ko. Ayan, nakuha na natin yung 24.5. Kasama na allowance dyan, guys. Kita nyo. Teka, itututo ko yung camera ko. Wait lang. Mukha ko yung nakikita eh. Hindi siya kita masyado, guys. Likod ng camera ko. Yan, okay na siya. 24.5 na siya. Ngayon, ikakat ko na siya. Ito yung bedsheet ha. Bedsheet to. Throughout our life, ang mga buto natin ay laging ginagamit sa paggalaw, ngunit hindi ito naaalagaan ng mabuti at kadalasan tumatantong sa abrasion at inflammation ng kasukasuan na nagdudulot ng unbearable pain. After nito, tinakat ko siya. Ito na yung pinaka-measurement. Abrasions at sores na sa Lapad ng bedsheet na. sa ating pang-araw-araw na buhay. Kahit na So, after niyan, bubukahin ko siya. ay epektibo sa Tapos, pagbubukas ng sakit. kukunin naman natin ngayon yung pinakang haba. Kasi kanina, ang kinuha natin is yung lapad. Marami pa rin mga natural na paraan na epektibo para iyong subukan. Dito, from here, magsusukat ako ng Joint pain, 75 plus alisin agad 30. ang sakit. Pangalawa, i-repair ang cartilage operation fundamentally. In terms of quickly removing the pain, mayroong 4 major components: natural MSM, C3 curcumin, xanthones, and bromelain. In terms of repairing cartilage operations, una, ang ostrich bone collagen. Pangalawa ay BC collagen. Pangatlo ay ang extract ng Bali, eggshell 60 plus 28 kasi yun yung pinakang standard ko na sukat na. Kasama na allowance. So, ayan, 28 siya. Kita nyo. At pag-repair ng cartilage. 60 plus 28. Itong formula kaysa sa bon-a-bon. Ang gagawin ko dyan, Napaka-epektibo nito. Narito ang lalagyan ko lang siya ng nuts or pikete ang una, para yun yung pinakang tanda ko. ng anti-inflammatory pain relief. Ito ay Tapos, natural sa ating katawan. gagawin ko, itutupi ko siya ng pagganito Basic substance para sa tendon, ligament, para dugo, at cartilage makuha ko yung synthesis. tabang haba Ito ng joint bedsheet. lubrication. Ang conjoined Tatandaan ko lang sulfate siya. at albuminoid sa mga kasukasuan ay naglalaman din ng MSM. Kaya nitong alisin ang sakit Bali sa ito guys, yung tinuturo ko, ito na yung pinakang tekniko. habang pinapataas ang joint mobility at mabawi ang sakit sa kalamnan. Pero kung aanuhin ko yung pinakang procedure, medyo mahaba. Ito lang yung tekniko. So, isasak ko na siya ng 7.5. Habang tumatanda, ang MSM sa katawan ay Natandaan ko, 7.5. Kaya sa simula, mapapansin 7.5 din dito. At kuko ay magiging marupok. Nagiging dry ang skin at kasunod ito ang pananakit sa kasukasuan. Tapos ikukunik ko lang siya. Pamamaga at stiffness. Para maputol siya, yan na yung pinakang haba ng bedsheet. Mula sa Italy ay nagbibigay ng Yan, multiple ito na siya. anti-inflammation properties. Tapos ikakat ko lang siya ng paganito. Habang ang joint mobility ay nag-increase at nagbibigay ng great tolerance. Ang pangalawang ingredients para sa mabilis na anti-inflammatory pain relief ay ang C3 curcumin. Ayan, nakuha na natin yung haba at lapad ng bedsheet. So pagkatapos nun, take note guys ha, technique ko lang to. Pero yung pinaka-procedure, hindi ko na iniburo kasi siyempre, first time ko, pero promise ko nga, i-improve ko tong video ko. So pagkatapos nun, yung pinakang haba niya, ito yung haba diba? Haba yan. Therefore, it was awarded international accreditation by International Pagsasaklubin ko, Posture at GRAS. bali, Ang pangatlong itutupi ko component siya ng para sa 4 ay ang xanthone. half, tapos itutupi ko siya ng another half. Ganyan siya, ganyan. Ito yung haba, ito yung lapad. So bakit ko siya tinupi?
Ang epekto sa katawan ay mas natural, Kailangan mas flat. ligtas. Mabilis From nitong here, sa kanto na to, mabawasan ito yung ang pinakang kanto niya. dahil maaari nitong mapigilan ang COX2. Magsusukat lang ako guys ng central nervous system para mabilis 5.5. Kasi yan na yung pinakang ano ko. Kasi ang pinakang, alam mo yung pinakang kapal ng bedsheet niya is 3 and 1/4 lang. So, from here, magugupit ako, magsusukat ako ng, Other mechanisms ng symptoms magmula dito, magsusukat ako ng 5.5, 5.5, para makuha natin yung pinakang kanto niya. Yan. So, let's go guys. Ang symptoms ay kayang tanggalin ang mga excessive free radicals upang mabawasan ang 5.5. Magmula dito, 5.5. Magmula dito, 5.5. inflammation at pain. Para makuha natin yung kanto, sukat ng kanto niya. Kasama na allowance doon. Pero may mga ibang mananahi guys na may iba din silang technique sa paggagawa nito. Ito lang yung sa akin, para mas mapadali. And then, gagamitan natin siya ng ganitong panukat para mas mapadali siya. So, yung sinukat nating 5.5 dito, tapos 5.5 dito, bali i-connect lang natin siya. Connect lang. Pasensya na guys, hindi ko may tutok yung camera ko kasi lang ako katulog. So, eto na siya. Ayan. Ito yung sinukat natin. Magmula dito 5.5, magmula dito 5.5. So kinonect ko lang siya. Ayan. Lagyan ko siya ng line kasi yan yung gugupitin natin. Okay? Gugupitin na natin siya. Ligament and tendon, 5 places that need gelatin the most. Nakakatulong ito particularly sa joint lubrication, cartilage repair, at protection. Sama na allowance dito. To pain, soreness, at stiffness. Kung ikaw ay So, bakit ko siya ginawa ng ganon? Kasi yan, eto guys, yung magiging matagal at hindi nakakapag-exercise, kapal nung kama niya. Kasi bedsheet siya eh. So, 4 yan. at ang iyong joints ay hindi Eto na, okay na yung cutting natin para sa single bed sheet. Okay guys, tapos na. Mamaya tahin naman. ang joints, Bye! iwasan ang